Sunod. So talakayin po natin, ano po itong gustong sundin ng Panginoon, sundin natin, sabi ng Panginoon. No? Ito po, sa verse po ng Levitico, Kabanata 26, talata 1 hanggang 3 lang po na, pero hanggang 18 po tayo po. Let's read the first 3 verse muna po. Siguro sabay-sabay po. Can we just stand po? Yan. Pag palagi tayo nakaupo, baka lamigin po tayo. Yan. Medyo tayo tayo saglit. Just to give reverence sa salita ng Diyos. Sabay-sabay po natin basahin. 1, 2, 3, read. Huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan o magtatayo ng mga inukit na larawan o haliging sagrado o mga batong hinugisan upang sambahin. Ako si Yahweh. Igalang ninyo ang mga araw ng pamamahinga at ang aking santuwaryo. Ako si Yahweh. Kung susundin ninyo ang aking mga tuntunin at tutuparin ang mga utos ko. Let's bow and let's pray. Lord, salamat Panginoon sa salitang ito muli. Gabayan niyo po kami sa inyong mga katuruan. Buksan niyo ang isip at puso namin. Gawin niyo malinaw ang aming pagtanggap. Tulutan niyo na ang inyong spirito ay gagalaw sa konsyensya namin na kami po yung magbabago ayon sa kalooban niyo. Palibutan niyo po kami ng iyong mga anghel. Huwag niyong pahintulutang guluhin ng kaaway o agawin ang pagpapala ng salitong ito. Sa aking kawalan, gamitin mo ko. Ito po'y samot na langin namin sa pangalan ni Jesus. Everybody say, Amen. Praise God. Maupo tayo. So, talakayin po natin. Sabi lang po rito, makita nyo, siya lang dapat ang Diyos. Amen? No one else. Nothing else. Siya lamang po talaga ang dapat nating mamahalin, susundin, sasambahin, at sa Kanya lang natin isusuko ang ating buhay at ang lahat ng ating hawak. Ulitin ko, siya lang. Huwag ka nang magpalipat-lipat pa. Siya lang. Pag inuna mo ang Diyos, sabi dun sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, then all, tama ba yun? Lahat ng ito shall be added unto you. Ito'y idadagdag sa iyo. Siya lang, siya lang. Sabi ito, may mga pangarap ka ba? Bago mo gawin ang pangarap mo, gawin mong kalooban ng Diyos at tutuparin ng Diyos ang pangarap mo para sa iyo. May mga hinahangad ka sa buhay, hangarin mo muna ang gustong gawin ng Diyos sa buhay mo. Then, ibibigay ng Diyos ang mga kailangan mo. Amen? Sabi ko nga sa inyo, isang tabi lahat. Itabi mo muna lahat ng iyong mga gusto. Unahin mo ang Diyos, unahin mo. Sabi roon, dun sa Psalm 34 po, delight yourself in the Lord and He will give you your heart's desire. Magalak ka muna. Magkaroon ka kontentuhan. Maging maligaya ka sa Panginoon. Huwag mong gawing pabigat sa iyo ang gawain ng Diyos. When you put God first, then God will put you first. Ulitin ko yon. Pag inuna mo siya, uunahin ka rin niya. Amen? Now, sabi ko dito, maraming mga bagay na minsan, ito pong salitang ito, totoo, pwedeng yan ay Diyos-Diyosan, pwedeng ribulto yan, pwedeng mga kung ano-anong anting-anting yan, pwede yung mga hawak mo na parang akala mo kapangyarihan, pwede yan ang Diyos-Diyosan eh. Pwedeng iniisip mo na pwedeng ito ay magamit mo sa iyo. Tandaan natin, hindi lang ito ribulto, hindi lamang ito kung anong anting-anting. Ang Diyos-Diyosan ay anumang bagay na pinapalitan ang Diyos sa trono ng iyong puso. Ulitin ko, anumang bagay ito, anything that you put first other than God is idolatry. Ulitin ko, kung mas mahal mo ang iyong mister o misis kesa sa Diyos, ibig sabihin ang Diyos-Diyosan mo, misis mo, mister mo. Ako nyo? Kung mas mahal mo ang trabaho mo kesa sa Panginoon, na kahit Linggo, ayaw mo magsimba kasi meron kang trabaho, you put your job first than God, then ibig sabihin yung trabaho mo, Diyos mo kaysa sa Diyos. Amen? Kung mas mahal mo ang pera mo kesa sa Panginoon, then ibig sabihin ang iyong Panginoon ay yung pera mo. Amen? So anything to ha, hindi lang ito basta ribulto.
anything that you put first other than God is an idol. Ulitin ko yun. It's an idol. Kaya nga, alam nyo, yung misis ko, pag kinakausap ko, tinatanong ko yan, sino bang number one sa iyo? Sabi ko, ang sabi ng misis ko sa akin, alam mo, number two ka lang kita. Yan ang tawag ng misis ko sa akin, number two. Bakit? Kasi ang number one sa kanya ay ang ating Diyos. And nagkaroon po ng kapayapaan ng puso ko. Kasi at least wala siyang number three. Amen? Tama na yung hanggang number two. At ako lang yon. Amen? Dapat ganun. Dapat lahat ng mga... Ngayon, siguro, bigyan ko lang po kayo ng tip kung paano ipaprioritize ang mga bagay-bagay sa inyong buhay. Kung paano. Ang una lang po dapat natin unahin, Diyos. Tama po ba yun? When I say God, ito yung devotion mo. Ito yung Bible reading schedule mo. Ito yung pagpe-pray mo sa Panginoon. Ito yung personal fellowship mo sa Diyos. Put God first. Amen? The second priority mo, pamilya mo. Your family. God and then family. Tandaan nyo, di ba sabi doon sa Biblia, unahin doon, first four commandment, I am the Lord your God, thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make any graven images. That is number two. Number three is, thou shalt not use the name of the Lord thy God. Number four is, keep the Sabbath day holy. Tama ba yun? Pang-apat yun. All of those ay unang Diyos. Ang pangalawa, doon sa utos niya, sabi doon ay, honor your father and mother. That means family. First God, and then family. Pag binasa mo pa nga yung susunod ng mga thou shalt not kill, neighbors na yun. So pangatlo, tandaan mo, ito po ang priority. God, yung devotion mo, personal mo, relationship. Second, family. Ang third na priority mo, trabaho mo at ang iyong pag-aaral. Amen? Kung ikaw estudyante, pag-aaral. God, family, then work. Pang-apat lang ang simbahan. Pang-apat lang ang ministerial activity. Pang-apat lang ang pagpa-participate, pagbo-volunteer sa gawain ng Diyos. Amen? Amen? Kasi kung unahin mo yung church, tapos binabaliwala mo ang iyong pamilya, hindi ka magandang saksi. You are not a good witness to your own family. Amen. So, walang Diyos-Diyosan. Dapat walang Diyos-Diyosan. Una ang Diyos. Pangalawa, sabi niya rito, ako, siya, igalang ninyo ang araw ng pamamahinga, Sunday. Tama pa ba yon? Sunday, the fellowship. Kapatid, binigyan ka ni Lord ng anim na araw na magtrabaho. Anim na araw gawin lahat ang gusto mo. Anim na araw na magplano ka tungkol sa buhay mo. Pero sabi na pa nun, yung isang araw na yon, wag na wag mong aagawin sa akin. Wag na wag mong kukunin sa akin yung isang araw na yon. Kasi yung isang araw na yon, sabi na pa nun, akin. And that is the Sunday fellowship. Praise God. Kapatid, punuin mo na ang buong linggo mo. Punuin mo na. Monday hanggang Saturday. Kung gusto mo, huwag ka na matulog. Kung gusto mo. But, pagdating sa araw ng pakikipagniig sa Diyos, nakasama ang buong katawan niya. When it comes to the tinatawag nating corporate service of fellowship, sabi ng Panginoon, do not neglect the gathering of the saints sa Hebrews 10:25. Do not neglect the gathering of the saints. And that is the Sabbath day. That is Sunday. Amen? Tama po ba yon? Yung iba sinasabi na, ito po, pinagtatalunan pa yan. Di ba, Pastor, ang Sabbath day, Sabado? Tama ba yon? Oh, Sabado. Pero nung si Kristo'y nabuhay na muli, siya po'y Sunday. Amen? Sunday po yon. Kaya binago ng Panginoon ang Sunday na ngayon ang ating fellowship. Praise God.
Sunday na tayo nakikipag-iig sa ating bagong muling pagkabuhay ni Jesus. We go fellowship with our God in Sunday. Kaya kapatid, kung meron po kayong mga activities, please try your best na iwasang lagyan ng activity ang Sunday and make a priority God on Sunday. At natutuwa po ako ngayon. Naggagalak po ang puso ko. Bakit? Kasi may mga tao hindi makapunta sa Sunday kapag meron lang mga konting ambon. Naalala kayo yung parang nagsasabing mahal na mahal daw niya yung babae. Naalala niyo yun? Yung sabi niya, susungkitin ko ang mga bituin. Hindi ako maharang ng mga sipat sa pagmamahal ko sa iyo. Sisisirin ko ang pinakamalalim na dagat para kunin ang mga pera sa ilagay na kwintas sa iyong leeg. Sabi nung naniligaw. Tapos tinanong babae, bakit hindi ka dumalaw kahapon? Ay, umabon eh. Bang klase, no? Kung makapagsalita, lahat daw, kala mo, kahit ano, lindol, hindi siya mapapipigil. Tapos, ambon lang. Ay, umambon eh, kaya hindi ako nakadalaw. Minsan, ganun tayo sa Diyos eh. Sinasabi natin, ibibigay ko, Lord, ang buhay ko sa iyo. Huwag lang ang Sunday ko. Minsan, ganun eh. Paano yun? Sabi ng Panginoon, igalang ninyo ang araw ng pamamahinga. Igalang. At sabi ito, kung susundin niyo ang aking mga tuntunin, tatlong bagay. Put God first, make Sunday a priority, and third, obey all His commands. Three things. Basahin niyo maigi. Tatlong bagay na ating pong susundin. Put God first. Second, make Sunday your priority. And third, obey all His commands. Ano po itong mga commands na to? Kapag sumunod tayo, ito po ang magiging pagpapala. Next slide po. To utos ng katapatan. Sabi nito, sinabi sa Levitico, huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan. Anumang mga bagay na papalitan ng trono ng Diyos sa puso natin ay mga Diyos-Diyosan. Isa rin sa paraan para mahalin ng Diyos ay ang pakikiniig natin sa Kanya kasama ang buong katawan ni Kristo tuwing Linggo. Tuwing Linggo. It is a date set by our God to meet Him every week. Ito yun. Kaya kung meron po kayong iba pang activities sa church, other than Sunday, extra na lang po yun. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag na huwag mong kakaligtaan ang Linggo. So ito po ang mga pagpapala. Sabi ng Panginoon, kapag sumunod tayo. Next slide. Ang kasunod ng pagpapala ng pagsunod. Number one, ito po. Number one. Pagbuhos ng kalinga ng Diyos sa ating, ano? Kabuhayan. Alam ng Diyos, kailangan mong mabuhay. Tama ba yun? Kaya pagpapalain niya ang iyong kabuhayan. Sabi po sa verse 4, ito po, 4 to 5. Bibigyan ko kayo ng ulan sa kanilang kapanahunan, in season. At ang lupain ay magbibigay ng kanyang ani at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. Ang inyong pag-iik ay aabot sa hanggang sa pag-aani ng mga ubas at ang pag-aani ng ubas ay aabot sa panahon na pag-asik. Kakainin ninyo ang inyong pagkain hanggang magkaroon kayo ng sapat at mabubuhay kayong tiwasay sa inyong lupain. Amen? Kakalingain kanya ang iyong kabuhayan. Hindi niya papabayaang merong anay, may uod, merong magnanakaw na kukunin ang iyong source of income. Amen. At kung wala kang kabuhayan, ito nakakatuwa, bibigyan ka ng Panginoon. Lahat ng a-applyan mo, yung tamang pagtrabaho, gagabayan ka ng Diyos. But the point is this, sabi ng Panginoon, kung uunahin mo ko, ipaprioritize mo yung Sunday, susundin mo ang utos ko, sabi ng Panginoon, wala kang problema sa kabuhayan mo. Wala kang problema. Amen? Kaso mga tao kasi, naalala ko to, ang kanilang problema, hindi pagsamba sa Diyos. Ang problema nila, kabuhayan nila. Kaya ang kanilang Diyos, kabuhayan, hindi Diyos. Tandaan natin, sabi ng Panginoon,
What would profit a man to gain his life but loses his soul? What would profit a man to gain the whole world kung mawawala naman ang kanyang kaluluwa? Again, babalik tayo dun sa Matthew 6:33. Unahin ang kaharian niya. Unahin ng Diyos. And then sabi ng Panginoon, lahat idadagdag ko sa iyo.